Okay. So wala pa rin tayong breakaway. Sumisid sa harap ano? May sumisid sa harap. So, yung mga Team Morales dito. Ayun na, may umangat sa kanan. Umangat na naman sa kanan Team Abom. Binanata ng Team Abom. Ito ngayon, tinutugis ng Team Morales. Ayan na, dalawang Team Morales. Napakaro. Ito na si John Lick Manzano. Ito na si Jesse. Angat! At umangat na sa kaliwa. Umangat na sa kanan. Ayan, nakahon to mga idolo. Sino makrap na hirap sila pumipidal mga idolo. Hirap na hirap. Ang kanilang speed 10, 9 kilometers per hour. Naubusan dito talaga. Naubos sa ahon nito ang ating mga riders. So, sino ang unang angat? Last 150 meters on the finish line. Umangat sa kanan si Olsen. Inangatan ni Jones sa likuran. Walang ano. Okay. Hello! Diyos ko po, hindi! Maraming oras, alas 11, medyo rin tayo ito pa. Pumipinaw na rin tayo! Grabe, pero isang lap lang to ha. 17 below FDB. So, magandang banatan to. Ayos, shoutout sa RCC, shoutout pala kay Boss MD Manguan. Shoutout din siyempre natin, si Boss Auro, at saka si Sir Muhammad Ibrahim. So, sino kaya dito ang malakas? Dito, MJ Hora, Jesse Season, Olsen Perez. Olsen ba yan? Nagtangan na naman Olsen. Magandang labanan nito ha. Dikit niya kay Hora. Uy! Uy! Grabe naman yung ginagawa mo. Sobra na yan, Insan. Minamekos mo ha. Sobra na yan, Insan. Madami na yan ha. Mads nila ha. Guwapong face. Ayun, shoutout muna mga idols. Sino-sino to? Si DJ Perez pala to. Marami ito. Team Morales, Aurom. Sino yun? Magpakilala kayo. Ito, sino to? Team Morales ito. Si Daniel Cordero, MJ Hora, si John Lick Manzano, Ruben. Ayun Saurat muna tayo bago magsipagkalasan mamaya. Sino kaya ang puputok ang labi dito? Ano pangalan mo? Jetro? Yun okay.
ano nangyari doon? Naku po. Sabog ang bituka. Okay. Sino kaya ako na makakatakas dito? Uy, si Idolo mukhang naiiwanan ng bagya sa pinaka-peloton natin pero nag-aabol. Bumibilog ng pedal. Uy, number 42. Puyo tayo dito sa may harapan. Tignan natin dito kung sino ang unang bibirada. Dito palang magkakaripataya. Dito palang mga ating flag down sa may bato. Buhay na bato dito sa bayan ng San Jose, Tarlac. Ayun, ang ganda ng bato rito. Oh, ayun, oh, ganda ng bato. Di kayamanan kaya dyan. Okay. Tignan natin sino nga unang makakatakas dito sa ating mga riders. Sa waraw. Okay. Sa waraw. Uy, naiwanan. Ay, di pala kasabi si Idol. Okay pala yun. Uy, wala pa rin nakatakas. Uy, umangat sa kaliwa yun si Dandex. Sinunda si Harley. Nakakatakot yung mga banatan ninyo, ha. MJ Hora, nasan si MJ Hora? GSC Season, mukha nandun lang sa may harapan. Uy, tignan natin sa harap kung meron na talaga makakatakas dito. Uy, pinatalon pa ni Idol, ha. Uy, umakat sa kaliwa itong Tim Morales. Ayan na, umakat din sa kaliwa itong umakat na sa kaliwa yung Tim Morales. Ayan na. Grabe, hindi ng JCC sinasagasaan yung mga damo sa hilid ng kalsada. Uy, nagkaangatan na naman yung sa harapan. Di na din sagad na sagad. Uy, Diyos ko po kain daw. Grabe nandito. Hindi kami makalutot sa inyo, ha. Uy, ayun na si MJ Hora sa harapan. Pumatakas na rin si MJ Hora, ha. DJ Perez. Nakabantay si Olsen Ferrer kay MJ Hora. Maangat sa kaliwa Timaro. Umangat si DJ Perez yun. Ayan na, angatan na naman. Sinundan na MJ Hora. Sinundan na Olsen. Tumalon pa yung bisikleta. Grabe, nakaka-nervous kayo. Grabe nandinan dito. 50, 55. Umangat sa kaliwa ng Morales. Sinundan ng RCC. Sinundan ng AOB. Sinundan ng Team AOB. Ay, sus ko po. Kain to. Mauubos ang ting ako dito. Grabe. Kayo na muna. Natanggal yung paa ni Idolo. Mukhang violeta yung suot niya Idol. Talaga, ay mukhang ito yung pinakabata dito. Itong si Idol. Itong naka-violet na to. Uy, talagang sumisid oh. Sumisid sa kaliwa. Uy, huwag mo sisirin yung motor. Ay, naku po, kain to. Kaya ayaw kong magkape. Nakaka-nervous kayo. Huwag mo iisip yan. Hoy, naglaylo ha, naglaylo. Pero meron tayong nakikita may tumatakas sa harapan, no? Tim Morales. May tumatakas sa harapan, Tim Morales. Ayun, makatalaw sa kaliwa, Morales naman. Oh, Idol, kanan lang. Hoy, Diyos ko po kain do. Okay. So, wala pa rin tayong breakaway. Sumisid sa harap, ano? May sumisid sa harap. Sa likod, ito na. Hindi yung makakatras. Ito, meron tayong mga nagbabat na mag-breakaway. Si Darren ba yan? Isang Morales, saka isang Timaurum. Ang piga sa gitna naman Tim Morales, nakatugis pa rin ang isang RCC Team AOB si MJ Hora. Ang maikpit na magkalaban dito, itong mga Morales at itong si MJ Hora. Umangat sa kaliwa naman DJ Perez. Sa bandang gandang kanan naman ito Morales ito, ha. Maraming mga Team Morales dito. Ayun na, may umangat sa kanan. Umangat na naman sa kanan Team Abong. Binanatan ng Timaro, binanatan din ng mga Team Morales. Di nagkakasagaran na rito, ha. Si Olsen, CJ Esguera andito. Uy, grabe, ubusan.
Maangat sa kaliwa yun. RCC, tumatakas yung RCC ngayon sa may bandang harapan. Tinutugis kayo ng nakakulay black. Mangat na naman sa kaliwa. Team Aurum, kanya-kanyang balatan na to. Kanya-kanyang angat, ang kanya-kanyang balatan. Ito, medyo naiiwanan itong MJ Hora. Si Manawis, ito kayo, Kim Ruben. Si Ruben de la Cruz, sa harapan na to. Hinubad na. Hinubad na ni Team Morales yung kanyang jersey. Okay. Ito, so wala pa, buo pa rin. May umakakata naman sa may kalawa. May nagbabanda sa kalawa, Aurum. Ito ngayon, tinutugis ng Team Morales. Ayan na, dalawang Team Morales. Napakarami ng Team Morales dito. Diyos ko po, kahit doon sa harapan. Dahil na kanyang banatan. Ayun, bakat sa kaliwa. Naku po, kanya-kanyang takasan to. Nagkakabanatan talaga. Ubusan to, ubusan. Hanggang sa matakas ang kaga. Ito na, MJ Hora. Umaangkat na rin, tinutugis sa DJ Perez. Ayan na, si Jetro. Ito na si John Rick Manzano. Ito na si Jesse. Angat! Nagkakabanatan talaga. Dami ng Team Aurum dito. Umangat na naman si Aurum. Ito na si Ruben. Mahabol pa rin. So, sino kaya dito makakauna sa atin sa KOM? Ganda lang tiinan dito, ha? Talagang ubusan. Okay. So, nagkakabantayan talaga, ha? Ito pa si DJ Perez, ang Team Aurum, from Santo Tomas, Pangasinan. So, ito yung ating grupo sa likod. Ito, hinahatak na naman ng mga Team Aurum. Napakarami ng Aurum dito. Ayan, si RCC, si Olsen Ferrer, si JS Gara, Team Morales, ayun, si JC Season, si John Rick. Naku, nasa si MJ Hora, nagkakabantayan. Binabakuran nila ito si MJ Hora. Si Ruben. Takas Ruben. Umangat sa kaliwa si Idolo. Gigil na gigil. Nakapax lang ang baon, ha. Ito na. Grabe. Talagang mainit ang bakbakan. Ang ating oras mag-aalas 12 na ng tanghaling tapat. Ito pa rin tayo. Bumabakbak. Nakikipagbuno sa haring araw. Medyo pumaparap na si Ruben de la Cruz. So dito magkakataluyan mamaya sa may ahon sa Bukot Babe. Okay, so malapit tayo sa Bukot Babe. Doon magkakatalo-talo yan sa Bukot Babe. Maigsing ahon pero grabe ang tarik. Tignan natin kung sinong mauubusan pagdating sa ahon. Talagang dapang-dapa, meron tayong breakaway sa harapan. Nagkakabiinan doon sa harapan. Ginagalaan ako pag talagang sagad na sagad ang banatan, Gusto ko yung talagang angat na angat sa kaliwa, angat sa kaliwa, angat sa gitna. Huwag lang umangat hanggang paitaas, Pag paitaas, iba na yun. Hindi natin mabibidyoan at hindi natin masusundan. Umaangat na naman sa kaliwa yung Team Morales. Inangatan ni Morales. Sinundan ni Olsen. Sinundan ng Morales. Sinundan ng Team Aurum. Ito na si MJ Hora, Team Ewe. Jesse Season. Umaangat na rin. Patay ng trako. Pero ito na. Ahon na tayo dito, Sino kaya makakauna sa ahon? Ayun na! Ahon! Ahon! Ahon na tayo dito. Sino kaya ang kukuha ng KOM dito? Medyo matarik-tarik talaga itong ahon dito. Ay! Nasa harapan si Olsen, Team Morales, nagkakaahuran na sa harapan. Kanya-kanyangatan. Umangat na sa kaliwa, umangat na sa kanan. Ayan, ahon to mga idolo. Sino makakauna sa tapaw? Sa ibabaw, ayan na mga idolo. Ahon na rito, ahon sa kaliwa, ahon sa kanan. Si John Rick Manzano makakauna yata. Pidal na pidal sa harapan si John Rick Manzano tsaka sa isang Aurum. Si John Rick Manzano yata yung nakadali ng ating KOM. Hirap na hirap sila pumipidal mga idolo. Hirap na hirap. Ang kanilang speed 10, 9 km per hour. Nasa likuran, hirap na hirap na itong ating mga riders. Hindi pa yata KOM, doon sa gabi pa ron. Tara. Sino kaya makakakuha ng ating KOM? Kim John Rick Manzano nasa harapan. Mukhang siya makakakuha ng KOM, ang hari ng ahon sa Baguio. Si Ruben de la Cruz yun. Si Ruben de la Cruz yung nasa harapan. Mukhang si Ruben de la Cruz ang makakakuha ng ating KOM. Ito, Ruben de la Cruz ng Team Dantex. Yan. KOM si Ruben de la Cruz, pumangalawa, number 172.
Yung inangatan pa, hinayuan pa talaga, ha? Yung sa likod. Yung ating mga riders, hirap na hirap din kami umahon. Ito na. Dito na nagkakaubusan. Dito talaga naubos sa ahon itong ating mga riders. So si Ruben de la Cruz yung ating solo breakaway ngayon. Talagang nagkakaubusan, ha. MJ Hora naiiwan din dito. Talagang inuubusan. John Rick Manzano ang hari ng ahon sa baga, pero naubusan dito. Ayun, si Jesse Season naubos sa likuran. Tara. 1-1-1. Matindi yung ahon. Okay. So mga 7 kilometers to the finish line na lang siguro tayo. Uy, mukhang ma-overshot pa si Jetro, ha. Uy, meron na tayong breakaway sa harapan. So maaari natin habulin yung breakaway. Talagang nauubusan tong ating mga riders. Maraming nauubusan doon sa ahon, ha. Ba natin, day! Medyo nakakalayo ng mga 120 meters yung ating mga breakaway. 4, 5, 6. Mukhang naubusan tong si Juan, ha. Si MJ Hora, John Rick Manzano, dito sa grupo na to. Team Morales. So tingnan natin kung maditikitan ba nila yung ating mga breakaway sa harapan. Meron tayo na po pong breakaway sa harap. Hoy, DJ Perez naiiwan dito, ha. So yun tayo sa breakaway. Nako, nagkakaubusan dito sa breakaway, ha. Mukha nakikinita ko nauubusan si Ruben de la Cruz. 4 yun, tsaka 2 ito. So 6-man breakaway. Pero nakikita ko mukhang nauubusan si Ruben de la Cruz, yung nakakulay blue ng Team Gandex. Uma-advance yung 3 breakaway na yun, oh. Pag wala ka talagang pangahon, mauubusan ka. Sa ahon pa lang na matarik na yan, talagang ubos. Ubos na yung lakas. Yung mga big guns nasa likuran, John Rick Manzano and MJ Hora. Ano? Nauubusan? Ako, tiisin mo, baka dikit kayo doon. Mabilis yung breakaway na yun, oh. So malakas yung mga breakaway na to, ha. Kikita ko yung isa yun, napakalakas, oh. So makakadikit pa kayo to, UAE. Sa harapan, may 3. Malakas itong nakapakas na to, ha. Kala mo, hindi sa siklista to, malakas sa ahon kanila, pumangalawa yata. So 3 itong ating breakaway, ha. Tignan mo yung jersey dyan, hindi pa jersey pang kwan dyan, ha. Pero matibay si Idro. Buwahanga ako sa lakas. Lumalayo na lumalayo yung agwat ng 3 breakaway na to, ha. Pero itong 1.7 to, mukhang nauubusan na ng gasolina. Mukhang kinakapos na rin ng gasolina. Yung dalawang yun, malakas, oh. So lapitan natin itong dalawa. Team RCC, malakas yung nakakulay blue na yun, ha. So ito yung dalawang breakaway, malakas, ha. Prampang na sila ng Tarlac, si Jolo. Yung nasa harapan, si Olsen, ito nasa likuran. Malakas tong si Olsen nga rin. Malakas tong si Jolo na to. Parang si Jolo Salis ito, eh. Hindi nakatikit yung mga iba big guns dito, ha. So makikita natin mamaya. Dahil meron pa naman tayo natira lang mga 7 to 8 kilometers. So the finish line, mahaba-haba pa, ha. Mahaba-haba pa ang bakbakan. Grupo ngayon, mga idolo, mga 150 meters lang ang lamang ng ating mga breakaway dito sa ating peloton. Mukhang naubusan ito ang nakakuha ng KOM natin, si Ruben de la Cruz. Dikit na, inubos mo sa ahon, eh. So ito yung ating peloton. Andito yung mga ibang big guns. Kailangan makadikit ni MJ Hora. Ayan, umangat si DJ Perez, sinondan ni MJ Hora. Mga 100 to 200 meters pa ang lamang ng ating breakaway dito sa grupo na to. Suminga pa itong si Darren. Uminom ng tubig, naligo, minuhusan ang kanyang hinaharap. Umaangat sa kaliwa itong si CJ Esguera na RCC. Umangat na rin Team Mauro. Hindi nila pinapatakas yung mga nasa harapan.
Kailangan madikitan nila yung ating mga breakaway. Kung hindi, yari tapos ang ating laban. Hindi nakadikit itong si MT Ora. At saka itong si John Rickman sa Jetro, andito pre. Napakabilis ng takbo, 51 kilometers per hour. Talaga umangat sa kaliwa yung nakablo. Sinundan na sinundan ni Pugacha. Ay nako po, napakatindi, napakainit ang labanan. Ang ating oras alas 12, Gis na lang tanghaling tapat. Ayan na. Tignan natin kung madidikitan pa nila yung breakaway. Napakabilis din yung dalawang breakaway. Ang dami nung nag-aabol na to mga sa kaliwa na naman na sinundan ng UAE. Talagang napakabilis ng banat ng mga to dahil medyo palusong tayo. Umangat tayo si CJ. Nako, mukhang makakawala itong si Isguera ng RCC. Tumatakas na rin sa grupo. Pero malakas pa rin yung dalawang nasa harapan Talagang hindi pa rin makikita ng napakalaking grupo na to. 60 kilometers per hour. Hindi pa rin makatakas ng si MD Ora. Nagpaklasan yung kadena. Dalawang kadena, sabay pa. Diyos ko po, hindi. Sabay na sila siraan ng bituka. Oy, lumalapit ang agwat ng ating peloton doon sa breakaway. More or less 150 meters na lang ang kanilang lawang solo sharing group. So yung breakaway na lang ang titignan natin kung maabutan nila dahil more or less 2 to 3 kilometers na lang tayo to the finish line. TJ Perez andito pa rin, Morales, meron tayong Morales sa harapan ba? Si Jolo pala ang ating breakaway at saka si Olsen Perez. So hindi mag-ahabol yung mga RCC. Morales ang mag-ahabol at saka tong si MJ Ora and John Rickman sa So naglalaylo pa tong grupo pinaparay ng mga Morales pero wala naman team Morales sa harapan. Tawa mo. Malapit na MJ, malapit na. Mga 1.5 na lang, malayo na yung breakaway. Hindi nila matikitan yung breakaway talaga. Di ba pag-aon dito, malapit na? Oo. So mga 1 na lang pala to, mga 1.5 gano'n kilometers to the finish line. So yung dalawa na kaya ang magkakabanatan? Hindi pa pala. Uy, talagang nag-uubusan na to, nagkakaubusan na rin. Uy, nabutan na yung ating solo second group. Yun na lang ating dalawang breakaway ang hindi nila naabutan. John Rick Manzano yung umahatak naman dito ngayon sa grupo, ubus na. Malapit na tayo sa finish line pero nagkakaubusan na itong ating grupo. Ito yung ating solo second group, yung 172, wala na. Inabutan na talaga, naubusan na ng gasolina. Natuyuan ng gasolina. Naku po, ang tapang to. Bira sa kaliwa Timahoro. Ngayon tumatakas na si Timahoro. Pinapatakas din ng grupo Naku po, naglaylo. Wala pagkakaisa itong grupo to kaya hindi nila makakabutan yung ating solo breakaway. Kaya yung ating two-man breakaway. Umangat sa kaliwa naman Morales. Hindi nag-aabot itong mga Morales Walang team Morales sa harapan. Hindi ko lang alam kung kakampi nila si Jolo. Si Olsen yung isa sa ating breakaway. Ay, ito na, last round na to. Hindi pa rin nila natitikitan yung dalawa Yun na yun. So mga ko na to, last 1 kilometer. So punta natin yung breakaway. Dahil natin na yun. Okay. So, 700 meters to the finish line. So, ito ng dalawang magbabalatan dahil doon sa ating peloton. Ay, napakalayo. More or less 200 to 300 meters lang lamang ng ating dalawa breakaway. Si Jolo tong nasa likod, Olsen yung nasa harapan. Sino kaya sa dalawa na to? Itong taga Pangasinan o itong taga Tarlac? Last 600 meters to the finish line. Hindi na pumapalit tong si Jolo.
Olsen Ferrer yung nasa harapan. Sino kaya ang mananalo sa Rimarihan? Ito, ito. Okay. Last 500 meters to the finish line. Olsen Ferrer nasa harapan. Si Jolo itong nasa likod. Naku, lumayo na. Talaga nakakala na. Ito talaga magkakarimetan. Hindi na talaga nagbantang humabol yung ating peloton. Olsen Ferrer. Jolo nasa likuran. Hindi pumapalit itong si Jolo. Tignan natin last 300 meters to the finish line. Jolo or Olsen Ferrer. Sino kaya ang unang aangat dito? Umaangat na sa kaliwatang si Jolo. Sinusundan ngayon ni Olsen. Ayan na kanyang speed 40-41 kilometers per hour na tinding bakbakan ito. Nagliliyab, nagbabaga. Talaga nakakaming labot na naman ng bakbakan ito. Baragan dito sa San Jose. Tara. Si Jolo nasa harapan. Olsen po may tirada. Sino ang unang aangat? Last 150 meters to the finish line. Umangat sa kanan si Olsen. Nakatan ni Jolo sa likuran. Ayan na si Olsen nasa harapan na. Sabay kumakaliwat si Jolo. 40-53 kilometers per hour. Si Olsen, si Jolo, bumibigis pa rin, bumabalik pa rin. Ay! Nasundot. Umangat sa kanan si Olsen. Nakatan ni Jolo sa likuran. Ayan na si Olsen nasa harapan na. Sabay kumakaliwat si Jolo. 40-53 kilometers per hour. Si Olsen, si Jolo, bumibigis. Sayang! Diyos ko po ka, hindi mo alam yung finish line. Sayang, nagtaas ka agad eh. Ito na nasa harapan si MJ Hora. MJ Hora itong nasa harapan. MJ Hora nasa likod niya, Team Arom. Ayan, pabalik pa Team Arom. MJ Hora yung 3rd place. Dalawang Arom, 4th and 5th place. So sayang si Olsen. Nagtaas ka agad ng kamay. Hindi kabisado ang finish line. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada.